Hi guys! Good afternoon. Today's video guys is mag-unboxing tayo ng isang parcel for today. Yan guys, ito. Unbox na natin. I-unbox na natin. Baka mapunit. Medyo na busy ako guys, kaya hindi ako napag-upload ng new video. Na busy ang buhay ni Dorairan. So ayan, titingnan natin siya guys. Parang ano niya, ang iksi, ganito pala yung tila niya. Ayan siya guys, mini dress. Nakikita niyo ba? Ayan. Mini dress siya, hindi ko alam paano to suotin. Ayan, i-ano mo lang siguro dyan, tapos parang tube. Navy blue, floral yung ano. Tapos ito, buksan natin. Ito is black na floral, yan, black na floral guys. Isusuot ata ito dito. Parang pang teenage something ito. Ayan. Parang naka off shoulder something. Ayan siya guys. Yan. Navy blue, black, then pink, light pink ata to or peach. Tingnan natin. Ayan guys. Peach or pink. Nakalagay doon sa ano description, pink siya. Light pink. Peach nga siya, light pink. Tapos, meron tayong maroon. Maroon at saka black. Plain. Ito, plain naman ito, guys. Plain. Ayan yung plain. Ayan. Maganda yung tila niya. Cotton siya, cotton. Ang akala ko talaga yung tila niya is spandex. Kaya, sabi ko, ang mahal ng binayaran ko. Tapos, ang liit ng parcel ko. Sobrang liit sa plastic siya, guys. Maganda rin yung pagkakatupi kasi nila. Ayan yung plain na black. Tapos, bumili ako ng mga crop top. Bumili ako ng crop top, guys. Ita-try ko rin siya. Ayan. Ayan, oh. Crop top. Tapos, ayan yung color niya. Lavender. Parang light purple. Tapos, maroon. Tapos, black. Butterfly siya, guys. Butterfly. Tapos, ito, pink. So, yun lang po yung video natin for today. Thank you so much all for watching. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para kayo updated sa aking masusunod na video. Bye guys! Hi guys! Good afternoon. Today's video guys is try ko yung mga crop top na nabili ko online. So, ito na po yun. Yung umpisa, yung pink. Parang ang luwag niya dito guys. Maluwag siya dito. Tapos, yung dito niya, maluwag pero gusto ko yung color nito. Hindi ko alam, dark pink ata ito. Ayan, maganda naman siya kahit paano guys. Yung buhok ko nangarangkang. So, ita-try natin yung maroon. Ayan, ito yung black guys. Ito yung black. Butterfly, butterfly. Okay naman siya dito. Kaysa yung isa is maluwag yung sa may kilikili part niya. So, ito yung black. Ito, try natin yung meron pa tayong navy blue, lavender, navy blue at saka maroon. So, next natin yung guys, yung maroon. Ayan, ito yung maroon guys.
medyo maluwag siya, hindi siya fit. Mas gusto ko yung fit ng black. Ito, maluwag siya sa akin. Ayan. So, magkakasya siya sa small to medium talaga siya. Guys, ayan, nag-stretch pa naman siya. Nag-stretch siya. Ayan sa likod. Ganyan sa likod. Ayan. So, i-try natin yung navy blue. Navy blue at saka lavender. Ayan guys, ito yung navy blue. Ayan. Gusto ko yung fit ng navy blue. Ayan. Ganyan siya. Ganyan siya guys. Yung navy blue. Last but not the least is ito po. Yan guys, ito po yung purple. Purple. Lavender, light lavender. Yung design niya po is some butterfly. Maganda din siya. Gusto ko rin siya. Yung gusto ko is navy blue, black, at saka tong lavender. Ayan guys. Ayun yun lang yung video natin for today guys. Thank you so much all for watching. Ayun mga punglab ko. Yung buhok ko naganda ano na. Don't forget to like and subscribe. Bye bye.